Hi guys, welcome to La Maison de Gruyere. Mandou nenhuma foto pra ela, né? Vem com a gente na próxima. Não sabe viajar. Vou colocar isso. É legal? Come on, Alex. Ano, mas mura dito yan? Oo, mas mura. Magkano dito? See? Mas mahal talaga pag doon pa, no? Ha? Oh, so this is the Gruyere. Apa yung spaghetti? Have to wait for the spaghetti. Nilagyan niya na ng apoy, no? Oo. Ito muna. Isa sa akin yan. Mainit siya. Wow. Cheese, fondue. Fondue. Sarap ng cheese. Fresh talaga. Okay, so ayun, nag-hi ka. Hello. Hello. Yan, welcome to Gruyere. So guys, dito tayo sa Gruyere. Kasama ko yung cousin ko from Canada. Guys, when you go to Switzerland, huwag niyo po malalampasin na hindi po kayo pumunta dito sa Gruyere kasi talagang maganda po itong papasyalan. One of the famous din na magandang pasyalan. Where did you go?
the frame? You know, different name. Say cheese! Say cheese! Kung kaya mo ah. Cheese! Cheese in Gruyere. Ay, pwede rin pala dito. So, dyan po siya too. Pwede po kayong pumanik. Maganda po dyan. Pero this time, di na po kami pumanik kasi nakapanik na po kami before. And meron din pong entrance fee. So once again, thank you for watching guys. God bless you all. Goodbye.